Hi everyone! Ayan, naka-duster tayo, Mag-unboxing tayo guys sa mga paninda ko. Meron tayong 4, 1, 2, 3, tapos 4. Unboxing tayo guys, titingnan natin kung ano mga laman nito. At saka, anuhan na rin natin ang pricing. Mga order ito sa akin guys ba. Yung iba kailangan kasi ibenta ko kasi kung wala namang hindi ako pwede makapag-order ng isa-isa lang kasi ang mahal ng shipping. Ang mahal ng shipping fee. Saglit lang. Masyadong maingay yung iPad ko. So, ito pambata guys, titingnan natin. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, titingnan natin pambata. Uy, terno siya. Terno siya guys. Oh. Pangbata. Yung iba nito guys is ireregalo ko doon sa yung mga inaanak ko. Fiesta kasi nung last month. Fiesta doon sa amin. Sa Kaburihan. Tapos, hindi ko naregaluhan yung inaanak ko. Pero, ang cute niya, oh. Ayan, guys. Ang cute niya. Yung short niya, magkasya ito sa 7 years old pag maliit yung bata. Pero, tingnan nyo naman, oh. Wow, bongga. Kasya kaya ito sa akin. Oh, pasiksi-siksi na yung mga bata, no? Ayan, guys. Ayan. Hindi na natin isa-isahin. Matatagalan tayo. So, ito, may pink. Pusha pink. Pusha pink. At saka blue yung color. Lagay natin yan dyan. Kaya bukas pa ako magdi-delivery. Tapos, ito tingnan natin yung design guys. Kasi yun, for sure, yung design nun is same. Same thing lang yun. So, ito, dress. Ang cute. Ayan guys, oh, ang cute. Ipamigay ko yung iba nito sa inaanak ko nga. Ilan ba yung inaanak ko? 2 ata, 3. So, ayan, ang cute-cute niya. So, ilang ano ito? Ayan, oh, yung kulay niya is yellow at saka pink na floral siya, floral. So, dyan natin ilagay yung mga tapos na. Ito, tingnan natin guys. Yung isang ano palang binuksan natin na parcel. Yan, cute din ito. Same ano pala. Same. Ano lang siya, floral na red. Red with green. Ang cute niya, oh. Magkasya to sa mga 3 to 4 years old guys pag maliliit yung bata. Pero pag medyo cute na chubby-chubby, 1 to 2 years old lang yun. Mga 2 to 3. Ito, terno. Yan guys, oh. Binibinta ko siya ng 100 dito sa probinsya. 100. Negosyanteng palaka ako eh. Ayan, oh. Tapos, yung terno niya. Ayan, oh. Ang cute. Nakukyutan talaga ako sa mga bata. Mahilig kasi ako mag-shopping, guys, kung hindi nyo alam. Mahilig ako mag-shopping. Unboxing to the max tayo. Mamaya, lagot ako nito pagbalik na. Ayan. Tapos, ito yung short. Mispilisan na natin. Ito, maroon siya, maroon. Maroon siya. Tapos, ito yung ano niya. Yung top. So, buksan natin yung pangalawa. Thank you so much, G&T. G&T. Nagkalat ako. Anyway, kahit ako magkalat, ako rin naman magliligpit. Ano kaya ito?
hait pa kong tinggil ni ining ko. Aw, hait yun di ay. Akala ko hait pa kong tinggil. Ayan. Ito na guys. Ito naman, yung terno. Terno siya na, hala, laki naman. Ayan guys, terno. Terno siya, pang girls. Ayan oh. 150 siya. 150 binibenta ko to guys, 150. May mga orders ako nito. 2 or 3 orders ko nito. So, dalawang pink. Ito, dalawang pink. Tapos, ito, isang kulay nito, maroon. Yung blue, dalawang blue din. Kasi yung blue, ano siya, maganda. Tapos, red yung dalawa. Maganda din yung red. Sana all naging puti ako. Maputi ako. Kasi maganda yung red talaga sa puti. Lalo kang puti. Kahit maitim ako, mahilig ako sa red anyway. So, negosyante si Duray. Ayan o. Ayan yung red niya guys. Tapos, kasi ang init nga ng panahon ngayon, so sando siya. Pero maganda yung tila niya, promise. Maganda yung tila niya. Ano to, kasya to sa medium to extra large. So, next tayo guys. Ano kaya ito? Nagsidatingan yung mga orders ko today. Pambata ata ito. Or ay yung duster pala. Kasi may mga order akong duster. Ganyan ako kabisi. Hindi kasi kami umalis ngayon. Kaya ganun. Hindi kami umalis. Hindi kami umalis ni asawa. Ano ito? Ano ito? Dalawa. Ayun, may free sila guys na, ayan oh, socks. Ayun, ibibigay ko to sa pamangkin ko. Mamaya. Titingnan natin yung ito guys. Duster siya. May order din ako nito. Kulay red ba yung sabi? Bakit may red? Kulay red. Buntis yung gagamit. Ayan guys, oh. Ganyan yung ano niya. Parang, kasya siya sa medium to extra large kasi stretchable yung ano niya. Ayan, oh. Stretchable siya. So, yung color natin is yellow. Mickey Mouse. Mga Mickey Mouse ito guys. Dalawang pink. Bakit 3 yung pink na pinadala? 4 pala yung pink na pinadala. Buing-buing. Ito yung red. 2 yellow. 3 pink. Sumabit na sa kuko ko. 2 red. Dami kong ukay-ukay guys. Tapos ito. Ganun din ata ito eh. Ganun din ito. Madami-dami tayong ibibinta guys. Binta to the max. Tapos ito may dalawang dress. Mini dress. Kasi kaya sa akin to. Try ko nga guys. Kasi mahilig tayo sa ako kahit maitim ako guys, mahilig ako sa itim, sa color black. I like yellow as well. Ita-try ko ito. Wait lang for a while guys ha. Ita-try ko itong ano kasi ito yung gusto ko. Dito lang ako sa gilid, hindi nyo naman ako makikita. Magsusuot lang tayo ng yung dilaw. Ita-try ko yung dilaw. Ay, may ano pala siya, may slit. May slit pala siya sa gilid. Mura sa ko niini og yung bird na yellow gani kasi tawag niya na. Ayan siya guys. Medyo maluwag sa akin pero pwede na siya.
May slit siya dito. May slit dito. Ten, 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 ten. Ah. Yun na. Ito na isusuot natin. Ayan. May black siya pala. Gusto ko rin yung dilaw. Gusto ko rin yung black. Shopping ka ng shopping, Duray. Wala na tayong pambili ng pagkain ng baboy nito. Ayun, hanapin ko si Duray. Why, Duray. Why, Duray. Why, Duray. Last na ito guys. Unboxing natin. Tapos magliligpit na ako. Tapos yung mga orders kailangan kong plastiko isa-isa. Tapos di-deliver ako bukas. Oh. Anong meron? Akala ko anong meron. So, ito yung mga nakakainis to sila. Pinapalitan ko anong ko. Hindi ako magkukomment. Pala kayo dyan. So, ayun. Ito yung pink. Parang hindi naman to pink. Yung sa picture, hindi naman. So, may ganun, no? Nandismaya. Ayan, guys. So, may order kasi ako nito. Pink. Dalawa. Bakit? Oo nga, dalawa. Tapos, ito yung short. Ayan yung short. Excuse me. Ayan, dalawa sila. Pink daw to. Hindi naman to pink. Parang peach naman yan. Tapos, navy blue. Ayan siya guys. Navy blue. Nike. Ayan, Nike siya. Yan. Tapos, may kulay green tayo guys. Maganda man din yung green. Yan o. Green. Tapos, dalawa yung green guys. Dalawa. Tapos, bakit ito ginanito? Tapos, isang red Nike siya guys. Parang hindi naman ako nag-order ng red. Ayan. So, kailangan kong i-PM yung mga buyers ko today. Bakit binigyan ako ng white? Hindi naman ako nag-order ng white. Sa totoo lang, hate ko yung white guys. Maganda sana yung white kasi malinis ka tingnan, pero hindi ko kasi type yung white. Dumihin siya. Ayan, itong gusto ko rin yung kulay nito guys. Oh. Parang blue siya, blue. Ganda. Tapos yung dilaw, type ko yung dilaw. Ayan. Para kasi makita ako pag susuot ako, for example. Pero ang laki-laki naman ang t-shirt nito eh. Ayan. Ayun guys. Yan oh. Dalawa yung blue. Ayun. Yun lang naman guys yung unboxing natin for today. Thank you so much all for watching and bye-bye. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.